Guys, may na. So guys, welcome back to my vlog. Ito yung kuha namin guys. Maliit guys. Maliit yung kuha namin guys. Ito guys, oh, palaka. Itong masarap na palaka. Sarap yung adobohin guys, oh. Taba yung ano guys, kita. Ito guys, maraming hipon, oh. Ito, may isda. Palaka, dalawa lang nahuli palaka. Ito, maraming igat, oh. May malaki, may maliit. Sarap to guys, lagyan ng gata. Gatain namin to. Okay guys. Ito ang pinakamasarap guys, gatain. Dami oh. Tamis yan guys. Guys, kamera. Ilan? Cinta mas cowboy ka berduha. Oh my God! Wow! Guys, sarap kaya ito. Yeah guys, may maliit na kuha namin, oh. May maliliit. Sarap kaya ito guys, gatain. Bigat guys, maliit ang ulo. Tingnan nyo ang ulo, oh, maliit. Oh, nakakatakot tingnan. Parang dragon.